bay, hello mga bay, kumusta man yung tamong tanan mga bay? Di ana po ang inyong inday kabgab nga hilabihan katabihan. Ang simod nagsige na laman, o kutib-kutib mga unta ninyo man yung among paniudto karon. Ang Egyptian rice nga naay naon siya, grabe namang filter aning akong kamera naon siya naman ni. Di man ni maklaro atong kanin. Ay siya ngit-ngito na to bi. Mo ni kanon diri mga bay, na pansit-pansit Egyptian rice with balalot ang tawag ani niya. Kunya di atay sa lata diri. Ano yung salata diri sa Middle East. Hindi apod tayo manok diring litson. Ano ni atong sudan. Hindi apod ta diri kalderita nga karnero. Bah, dami nilang naiwan ngayon. Sarap. Wow. Wow, grabe. First batch pala ang salata. Paano kung mabusog na ako dyan? Kasi nabubusog ako dyan eh. Dinner ko na lang kaya ito. Lagay ko lang dyan kaya baka si Nining gusto rin. Kasi magkuha lang ako ng konti. Sarap din naman ang salata bay. Kaya mga una tayo bay. Asa nang oras diri karon? Pastilan pa na bangi. Asa naman ang orasan? Anong orasan? Alas 4? 3:45. Maaga pa. Maaga pa bay. Makabanat pa tayo dito. Kain tayo ba? Kapon walang malagyan ng kabisihan namin tapos nagbalot pa ng kargo kinagabihan. Kay Nining tapos na no na okay na yung sa kapatid niya sa kargo. Mamaya kay Sara na naman. Sino kaya ang maunas kanila? Yung may-ari o yung pinakargo? Baka nakita na yung tutoy ko. Uy, nagsiplit man. Grabe naman tong ano natin bay. Sus, kagwapa gid nato ani, murag wa na ko nakuha ang kuan. Ito ang kaldereta dito ba, sarap. Napakalambot. Wow. Sarap. Kaon. Itong kanin na to ang masarap dyan Paris. Ang ulam kasi na dito ba, depende kasi sa ano eh. Sa ano ba, sa kanin. Pag ganitong ulam, kailangan ito ang kanin. Hindi ka nakapagdala ng Egyptian. Ako magdadala talaga ako nito. Tapos, sabihin ko kay tatay, bili ako isang box na medium tomat niya. Napakaganda niyan gawin sauce sa Pinas. Ang mahal-mahal ng ano sa atin eh. Ang ganda talaga ito kay pure talaga sa rama. Pure kamatis. Mura lang pinagkakita. Mura lang pero labnaw. Dapat yung tinip, hindi na tinip. Baka sumabog yung kay Nina. Baka sumabog. Ngayon? Yung yung tomat niya. Hindi, matibay yung ano niya, Paul. Diba? Hindi yun mapaangan. Sa akin din, hindi sila. Yung Paul niya, matibay mo. Pati sa mantika, hindi yun. Kasi sinobi ng karbon, hindi na na. Matibay yung ano niya, yung packaging nila sa ano, Paul. Nagbigay yung amo namin ba ng dalawang. Ilang laman ba ang isang linya, Sara? 4? Bali, 8 pirasong tomato paste. Tapos, bigas, mga 15 kilos siguro. Pati asukal, mga 15 kilos, gano'n. Kasi yung isang ano nun, 20 kilos yun eh. By 5. Hindi. 20. Yung mga sa plastic? Wala. 15. 15. Asukal, 15 kilos. Bigas, 15 kilos. Tapos Yung isang. bigas, sobra sa 15 yun. Kasi Sobra sa 15, pinaapaw ko yung sayo eh. Siguro kay Sara, mga 18 kilos siguro yung bigas niya. Sobra pa siguro, Sara, kasi yung isang sako, kundi na lang ang tira eh. Di ba? Sa isang sako, 50 yan. Baka 50, baka 20 na yung Sara, kay kunti na lang naiwan. Baka 20 sa'yo, kay Nining mga 16, 18 ganyan siguro. Yan, nabigay amo namin by bigas, tapos gatas, 2 latang malaki. Ano pang binigay? Gatas. Sabihin ko pa nga sana na adas eh. Ang dami-daming adas eh. Mayaman na. Hmm? Mayaman na. Ituan mo yung anak mo doon ng ano, kanin, pati tikimin mo ba? Anong kanin? Kanin na may adas. Gusto Yun ba yung yun eh. nilalagay mo? Gisa mo lang yun. Tapos, Yung bigas na yan? oh, pati sa hindi, yung Hindi isang, Egyptian? yung isang bigas. Yung bigas na basmati. Ay, basmati. Gisa mo lang yun, pati yung orange na kanin.
Tapos kung naglaga kayo ng baboy, nalagyan ng manok, kumuha ka ng sabaw. Ang sabaw mo, masarap. Pero pwede naman pure lang tubig. Ang daming adasal. Napakarami. Hindi ka. Na. Kasi yung sa may yajut ginano pa niya, sinik pa niya, dami-dami, kala Oo. mo, sila. Oo nga eh. Kita mo, napakadami. Pati gatas, sinik namin lahat kapon. Ilang peraso? Gatas, Napakadami sabi pa. ko na eh, napakaraming gatas natin eh. Pakita mo pa sa akin yung mga bago. Pinakita ko na lahat. Ito bago, hindi ko muna sinama kasi Bago pa. tsaka na pagkatapos Tapos sabi mo, magpakalbo. ka kumuha sa may, sa amin. Sa bago yun sa'yo. Hindi nga, sana sinabi mo doon kami. Oo, sabi ko doon kumuha na eh kasi i-stock daw ni Sarah eh, matagal maubos kanila.